Kahindik-hindik ang nagawa ng isang lalaki sa Ilocos Sur sa kanyang sarili mismo. Madugo ang naging araw ng mga patay sa Ilocos Sur. Sa kanilang kalsada kasi, may mga nakitang patak ng dugo. Nung sundan nila ang mga bakas, tumambad sa kanila ang isang lalaking hubot-hubad, higuan at putol ang ari. Ansyahan ko na pagkita yung dudu asla. Kasi masisiring ko, madamo na waray nga dugo. At ang pumutol sa pribadong bahagi ng kanyang katawan. Walang iba kundi siya mismo. Bakit humantong sa puntong ang lalaking ito ang pumutol sa sarili niyang kaligayahan? Ang lalaking naging laman ng balita, itago na lang natin sa pangalang Carlo. Heto, iika-ika habang nagpapakain ng mga manok. Sa labas ng kanilang bahay, kitang-kita pa rin ang mga marka ng dugo. At sa maliit na bangkong ito raw nangyari ang pamumutol. Pero ang pinaghihinalaan niyang dahilan kung bakit nagawa nitong putulin ang sarili nitong ari, ang adiksyon nito sa alak. Para maputol na lahat ng mga espekulasyon, lilinawin na raw ni Carlo ang nangyari sa kanya. Aminado siya, nalango at naadik siya sa alak. Ito rin daw ang dahilan kung bakit siya iniwan ng dating nobya. Kaadik ko ni Erim nun, nawawara na panunahuna. Pwede na! Di rin naman kasi maaram kung ano kimbubuhat, pagmamatakuhan aga. Kasapit ko lang ng ayam. What? Asya na di rin nag-asa haakon. Kay tungod, nakadto lang kami ng ayam namon, nagiri naman sahon. Amod to nga nga, one time, nagtan kami yan, nag-asawa, nag-69 kami ng ayam, wala na ko diya makailog. Bayaan na niya, pati ng mga anak, taon. Sinubukan naman daw ni Carlo na iwasan na ang alak. Pero sa tuwing tumitigil daw siya sa pag-iinom, nawawala siya sa kanyang sarili. Bagay na nangyayari rin naman kapag siya'y nakainom. Hanggang nito lang October 29, matapos hindi uminom ng alak sa loob ng 3 araw, May napagod niya ito, ginihinuring ng akon. Tapos pot-tot yung mga yakan. Nahadlok na pagod ako. Huwag kayo iiyak. Madali na ito. May problema. Miroy. Madali na ito. Uy, ano ka? Ako, ni Miroy. Itim, konsensya. Ang itim lisik. Utdon. Utda. Utda. Kay waray naman nga ni Haim naruruyag. Bismanidura. Nadiri Haim. Ha! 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 ito na raw biglang sumagi sa kanyang isipan na putulin ang kanyang ari. May napagod niya ito, ginihinuring ng akon. Tapos pot-tot yung mga yakan. Nahadlok na pagod ako. Adtong nga time ngayon may naguring ng akon. Tigdala na klabos naglain. Bagandira na kumaran na bubuhaton. Nahadlok nga duro. Naglipo nga nagpulo. Pagkita ko naklisik, utod na. Ngan damo ng dugo. Ginkuha ko. Tapos diretso pati mo kandura. Kaya nagmiton man hiya. Sunod na lang daw niyang namalayan. Nakahandusay na siya sa daan at doon na siya duguang natagpuan ng mga kagawad at tanod ng barangay. Kakiti kong kang Carlo.
nagulpian dugo. Diretso ko gindaog. Ginyaknan ko, nga tara, dada doon ospital. Tapos, nag-aro pa akong bulig. Hana ako ni kasi kagawad. Hindi lahat ng kapansanan nakikita. Hindi lahat ng bisyo kayang kontrolin. Ang dapat putulin ang stigma o pagkutya sa ganitong mga problema. Lalo pa ngayong panahon ng pandemya na marami sa atin. Balisa ang pag-iisip. Kailangan itong malayang pag-usapan upang malunasan at hindi na humantong sa pananakit sa ating sarili.